Sagudahin nga ron ti surat ni pagkayam tayo nga Carla. Dear Manong Nemi. Kasano nga matukod, tinapod no nga ayat nga pagbagada. Kasano nga marigna, dahil nga natin nasinaw kan natarnaw nga ayat. Dinto nga tagbalbaliw. Unopod no nga tatay ko nada manong nemi ti ayat kat mabanog. Tinapod no nga ayat kat posible nga agbalin nga ubaw. Awan kumandi kiti aksisina nga asawa. Awan kumandi kiti aksisina gayan ayat. Awan kuman ti problema dagiti agayan ayat. No. Agtultuloy nga nasinaw kad napudno dagitang ayat. Manong nemi may sakmet kadagiti kang kanayon nga agbibuya ken dumdungeg kada ito nga programa. Dada matigapunan no apeng nga naawis rak tabadasakmet nga ipaladaw nga ited kang ka di detalye ket pangaasim ta ornosem. Kaning kaibasa. Nasabi ko tara ito nga pakasalitahan ket agbalinmet nga pakalaglagipan nga damat may bati ng adal liliwakin pagsarmingan tibihan. Ngayon sagbay ti amin, kablaawan kayo dito Nemer Studio, tinaragsak ka nagasat nga orasyo. Kas damat lang dagiti padak nga dumdumngeg ka nagbibuya. Dagiti OFWs, dagiti kadaraan tayo, nga dadan nga agnanaed ka nagtatrabaho sa balik ng pagilian. Kaya amin tayo. Taragsak ka nagasat nga oras tayo amin na sa pada. Kastuman manong naming and nakrugyan, dahil ito apakasalita. Dua kam laeng ngagkabsat manong nami nga bunga ten ayat na papa kani mama. Dua kam nga babae, siyak kani lili. 5 nga tawen iti gidyat mi manong nami. Na siya ti panang disiplina da papa kani mama kada kami naragsak na ornos ti pamilyami. Inagbasbasa ko iti college sana maliklikan iti lalaki nga grukbab nga nagbaling nga admirer ko. Kahit nupay sang kaibaga idi da papa kini mama, nasa anak pa lang nga makinubnubyo. Ngayon dumtengan ni Nelson iti biyag ko. At aki din iti third year college iti kursok nga accountancy manon nami, transperiment ni Nelson. Nagapoy iti sa bali nga college, nga may nagbasa, nga nangituloy. Iti kurso naman ng accountancy manon nami. Nga dito iti nagsabatan ti dalan mi. Iti damos ang kupelang ang kaskaso. Nga gapot akaslakang kanayon ng isot makitkita. Nung sumagpayat akong dito eskwela, manon nemi, 15 minutes before nga mangrugit mo na klase. Isot umuna makita. Na muna kit aghay nga dagos hay. Ama mo ka? Agpadpada ti kurso. So na lang ta santang agpadpada ti oras. Siya ni Nelson. Indyahin na tinakulap na manong nemi inawat kumat. Ta siyempre, awa matidagas na, no? Makiamam mo kanyak. Nagrait tinakulap mi manong nemi nga ditang tinangrugyan. Iti napartak, panaglagto-lagto ti puso. Dahil ito nga tanti ayat, ni bagbagada, kung kunak tinakin ko. Carla, siyak ni Carla. Nice meeting you, Carla. Sabi ko man, ito pangrugyan ti panagsiningin ti tunggal may sa kadata. Tanya namin ti bagan. Siyempre, di mo kandi kayat nga kasingad mo. Adumat kasingad ko to eh. Ngayon, puro babae. Di mo kandi kayat ti kaskanya kang lalaki. Nelson, amok no anya tirantam. Armanak sang kadi. Sa sinungamin ti sa nagrubab ka. Napindas ka, Carla. You're so beautiful. Kaya't ko idi nga liklikan ni Nelson manong name it makita kung liklikon nga dakos. Ngam
No kasta nga likliklik kag isuna adadamit nga agprotesta ti puso. Gabo siguro ta likliklik kag isuna saan batin nga agpakpakita? Hindi konsak batin ti mangsapsapol kang kuhan. No sumang pata kung dito eskwela manon nemi ubrahon nga sa puli ni Suna. Apay ako batin. Dati-dati kat at iso asigod ti makita. Dati-dati kat kumamkamat nulikas ta nga likliklikak kat sapsapulan na. Itatawang mat sakmatan ti magsapsapol kang kuhana. Pinadas ko tinagdamag manom nemi. Amo mo ni Nelson? Yan. Wan, amo mo. Masan-san kang kuyog kami. Apay ya? Apay ako ni Suna. 3 days itan. Masanga simbret. Tapay. Tsak mo na mo? Baka masakit. Amo ka din o sa din ayanda? Tibalay da? Amo ka. Kasinsin ko isuna. Ay kadi. Siya gayam ni Mark. Mark. Mabaling maalit address na. Tapi ngamin. Apay boyfriend mo? Agam amo kami. Awang nga nga makita kiso na sapsapulat. No kaya't mga agad ko iktantulangan. Ito na no. Tumalan. Asa digmat lang. Oray pagurayan ng tulad tayo tricycle. Tayo sumatla tayo paglugaan ng agawit tumatlang di balayo. Sige man nga Mark. Thank you ha. Very welcome ipag. Huh? Ala, api ipag ko naman kanya. Arman na ka ni Nelson. Diba? Himliklikam. Ito't sa mong makitan, sapsapulang mitin. Kaya't mo pa yun nga danunin ni Sona Jabalayda. Dahil ko na nga love. Kahit ko kung mga ibabawi, di manong nahimi ng nalpasan na nagtulag kami kini Mark. Nagkalugan kami ti tricycle kat napang kami ti balay, the Nelson, manong nahimi, pasit matlang siyudad. Ididumsag kami manong nahimi, pinaguring ang peso ni Mark ti tricycle. Ya, bakit manong nahimi tinangilokat tiri daw? Andi, ni Nelson, kumustan? Radya likod. At ka nung agsakit no saan bumangon no rumwar. Ay baka di. Dano namin talatanan ti. Ay wan isugayan ni Carla. Ti girlfriend na. Ano? Ako, hanap pa lang a girlfriend. Oh, hanak pa lang a girlfriend ko na. Di kahit na sa akin. At ito tiyempo na kasong bata na ni Nelson. Manong nemi, jaka mo, jak pulos na amiris, tinaramid ko kito saan ko mga rumpeng, di ba? Ti babae, dumano ti balay, ti lalaki. Nga madamat rason, masakit. Ibilang ko langin nga barkadak, nguno gayem ko. Saan ka din nga rumpeng launa nga sarungkaran ti gayem mo, no masakit? Asin, dati ti makaagas kang gan eh. Carla? Ti makder ni Nelson manong name kat si Mabat ni arakupan nakmat Nelson pangin na rakop nak pasensyakan gapag nga roti kagar ka na love sick siguro da ito eh okay panawag kayo pangarod hindi dito na dito latan agur ori di tricycle umay katog basa ni bigaten sabi ko agsubli-subli kami na ito eh. Gurigor ko eh. Bigla ko mga pakumpain. Agpa-check up. Ano agasan na ka na lang ti doktor. Okay na ito yan. Nalain ako. Si kalat agas ko eh. Carla, I love you. Nelson, siguro nakababanti pa ng kitam kanyak ka ba? Umeka dinano dito balayo. Hindi awan ako nga makitam, sapsapulan nat. Hindi na mamuham nga dakon dito balay nga masakit. Imbay kamis mo. Ang nugutan ko nga talagang ipatpatik na met. Akas di pa nang ipatpatik ko ka. I love you, Carla. Sikak at siksikan tulayan di babae di biyak ko.
ikarikan ka. Balbal yung inarakop nakmanen manon name ni Nelson. Itay damo ket talaga nga magnak nga dagurigor na. E mitipiduanan manon name saan matem nga bara ti gurigor ti bara ti bagina. Bara ni ayan. Nalaing akon. Nga naroon no. E mabay na kay. Ang mga maakaharanggat gurigor ko no. No na. May I kiss your lips? Saan ka pa inaklo na? Naskin ka di pa ilang ibang mo kanyang I love you too. Tilangin balas, panangarakop ko ka. Korang na laeng ngaglanang hindi ti lips ta. I love you, Carla. I love you too, Nelson. Iti mo na agundaway manunaming nga nariknak di bara dagiti bibig ni Nelson. Imirot mo iti panangarakop ko ken kuhana. Iti dayta mo itlakan ito manunaming nga nasangal dagiti karing-karimi ken ni Nelson. Si katagbaling inspirasyon ko at panagbasak. Kasta akmet Nelson. Santa magbalin nga. Baka disturbo. Ito'y panagatal ta. Makapaggraduar ta, madaan tang pagpatat trabaho, and then, agurnong ta, kalpasan na, plano ang tanton ti kalaysa. Nakalalisto yung iba ka. Ngam nagbayag ng orayan, alisto lang data. Balbali manong naming niya mamunak ni Nelson kadagi tinaganak kang kuha na duwa kakabsat na. Natiba na ngayam amunang kanyak at girlfriend na. Kaya, nakit oray na agdarelasyon yung anak ko kita. Di utulok ng madatal. Di pa nagbasa yo. Kino na, ti papang naman ang nemi. Ta pinilit dak, nga nagkipang rabi, kadakwada. Ti mawagak man sa diya balay, man ang nemi kaning pambar ko nga, da, asikaswak nga project. Nagulbutak ka na papangin ni mama. Pati ni Mark, kakasinsin na, man ang nemi kat nagipang rabi imet. Irento, tani Nelson na mismo manong nemi. Tikimuyog kanya kon. Tap ni kastakit ta. Itulnog nak sa jabalay. Nelson, saan ka ito nga sumsumari ka na? Apay? Di mo ka di kayat nga mamit kumat ng iti parents mo? Dito kayat pa lang makik-boyfriend na. Sa balbali waktu ti kundaway nga may mamuka kadakwada. Sige. Dili makadanon kami dito balay manon nemi saan kun nga panadisagpay ni Nelson. Thank you, Nel. Carla, may samang pakis. Di ito, dati driver ni. Awang ka siya kanto ba siya nagplete. Tansyaam tulatan naman ang pagbayad mo kit nagruuri ito tricycle driver. Manong nemi nakasirseryoso da mama kani papa ang nagpastor kanyak. Nagulbud ka kada kami. Pa? Ano nga project ng pagbagam? Nagkapuam? Di may kayat, nagulbud ka. Carla? Ibagam lang ang tipod, no? Tapno di ka sa tagat awantan niya man niliwad mo katami. Di may kayat, tagbaling na tangkan ti olo na. Italang inarabid mo ti kastoy. Sorry, Papa. Mama. Ibaga karot kadakwada ti pudno manon naming nga dan relasyon mi kini Nelson nga napangkodinanon ta masakit. Kinusulapan nak ni Papa. Di ka mabain? Si ka mismo ta, babae ti mga dumanon ti balay ti lalaki. Papa, masakit. Siyempre. Ti may isa gayam kat mapanasarong karan ti gayam na lumasakit.
Sa mundon nga ulitin pa tinaramit mo. Ken, magsina kay kang kuhana. Papa, ala, api ko mang kaaklon ko lang isina kasigod. Kan may sa ipatpatig ko ni Nelson, ipatpatig nakmed. May sa pay nga daw nagraduar kam ton. Awan di magdanagan niyo papa, mamati kay ko makanyak. Makapagturpusak. Kan matong pagdarapap ko sa arapaapyo. Sa akong tulitan ti bagik na sinuman di tano talagang sundag baling asawa. Ikarit ka na kayo. Saan ngayon papilit pa ni Papa Manong Nemi tibilid na panang isinak kini Nelson. Gabot na kinanungan nakmet ni Mama. Kaya't pinagkaridak Manong Nemi nga jak dadaelan ti panagbasag. Pinagkaridak nga talaga atong palit ti karik nga saan ko nga ipapay ti bagig iti asinuman dita. Aging nga di malpas ti kalaysa no asinuman tagbalinto nga lalaki ti biyag ko Manong Nemi. Yan pa check ni Nelson tinted niya po Diyos nga lalaki ti biyag ko. Agas asyak ti babae ti biyag na. Intuli mi nga rin tinagbasa ni Nelson Manong Nemi kadagang galang iti holding hands no kasta nga mapangkamag biryanda. No bakante mi Manong Nemi agbiryanda kami kalpasan na ulit-ulitan mi digiti karid tunggal may sa nga kami. Saan nga napupuutan ti managlabas ti panawen. Aging ka ngagturpos kami ngagpadpahan. Kalpasan ti graduation Manong Nemi program, siyempre damatsang kabasit nga paala. Bigla Manong Nemi nga imay ni Nelson. Nelson, hindi mo ko na pinanaom digit sa nga ilim di balayo? Nalpasan di party di balay. So nga umaya ko mamakam dito eh. Kahit ko kumama mo digit parents mo, ita ko man. Yeah, sure. Maka, imamuka ka na ko. Pa, ma, ni Nelson, ti boyfriend ko. Manok man kada kayo, sir, ma'am. Hindi ka ba't nagraduwa nga ang patpatak ni Carla? Sama sir, nga pinanawak lahat na nagtitid mo sa ngahilig sa Dibalay. Kahit ko lahat tumatender dito, kahit kay ka mamatinamamit. Congratulations. Ag-review kayo and then take kayo to board. Sabi ko mata, makakapasa kayo nga dagos. Ken sumrek iti trabaho, kan ti plano yo. Agurnong na makastart kam ti trabaho, sir. Ken no mga urnong kamin. Mabalingkod to siguro mo ito nakidawan. Ti pamalubos yo para di ka nagkalay sa amin kini Carla. Manong Nemi awan tenyaman nga problema kada kami kini Nelson bayat panaganayas ti panawen. Nag-review kami, nag-take kami ti board, Manong Nemi, kada karagsak kami, nagpadpada kami nga makarwar. Nakarwar kami. Nakastrek kami trabaho hanggang saan kami nagkatrabahoan. Sa baling opisina kang kuwana, sa baling at kanya. Idinto ta ni Lili, Manong Nemi, kadin tultuloy naman tinagbasa. Iti kurso naman nga nursing. Tikapsat ko. No kasi nang umay nakpasyaren, Manong Nemi, ni Nelson, siyempre, at adag-adig kong taway nga, iranaan naman saan kami pa nga nangan ito pangrabi, pangrabi. Kung nakaroon kanyak ni Lili, ate, adon man tigitig-araram kanyak. Kitsang maliklikan at napindas kakas kanyak adin ko. Ang agraduar kakas kanyak. Baling ka nga nurse. Ate, nakaragsak kayo kay ng Kuya Nelson niya. Kaya na. Ate, awan pa'y napasamak yun? Awan pa'y? Simple mo awan pa'y. Iso nga si ka, makiboyfriend ka, ha? Saan mong ipapaitabagin? Di mo tultuladin nga duwag nga babae. Ha? Agradora na ba lang di high school ka, sandang nga virgin. Hangarod nga kidkidawan ni Kuya Nelson. Saan na nagtulag kam nga ron? Sa amin to larami din deta, numalpas ti kalay sa amin. Virgin kantong ikasar na.
Ito na. Mamanong ka no, dagiti Virgin nga graduate college eh. May saak ka di mamano. Kadsi ka, agbaling kan tumatakas na lili, ha? Wala, magargaraw ka kamsak, ah. Lanyamat ni ate. Nakagasgasat ka, takaskin Kuya Nelson, ti agbalin tong asawam. Apay, guwapo, guwapo, nasingpet. Ngayon, awang nga sa balin ng girlfriend na, manan. Awan na, tagabata sisyak lang. Mamati ka mga road. Kaduan na kanong lalaki, katala ka may sa, at ka no reserbana. Kasta ka no matigid di babae. O abay nga road, patsing nga road nga may sa ti boyfriend ko. Lili ha. Kahit ko nga tuladan na. Ha? Oh, ate. Kasano tagpili? Ano na kita kararam kanya? Tsaka mo tagpili ka takwada eh. Di ka ararapa kasla kumakin ni Kuya Nelson. Di mo ko nain nga crush kamat kini Nelson ha? Ang karaas natin, sa pula ka matikas kin ko na. Lili, ti ayat kat mariknam na lagos, madevelop. Ha? Kat no, datang ayat kat agtuloy nga talaga mariknam. Ituloy mo. Awang ka di ba tinakariknam ti ayat kada kitagalaan kang ka? Awang pa eh. Sino nga tinakariknam ti ayat? Di mo kunain nga ni Nelson? Ala ni ate, sombat ah. Aging gama nung name nga dimtengen tinururay mi nga panawen. 3 years mi nga nagtrabaho manong name nga gurnong. Idi giant kanya ni Nelson iti. Will you marry me? Yes, sure, sweetheart. Abig din nga saan. Panawanan, di ba? Panawanan. Kahit tulagan na ng lalaing. Yeah? Maplano na lalaing. Kahit ko, apaman makapag-asawatan, nung mabalin na kumakit, umuno na pa yung mga iparakder at bukod tanga balay. Sa tatop kasar. Ang alis doon tulang data. Natutikayat mong ipanagtar at balay ta. Siyempre, dabakan tinga lute dyan sa di balay mi. Mabaling ka din kitidawat na dito eh. Oh. Islama din sa siyak tiyawid mo dito eh. Agka-barangay. May masamit lang lugar tiyan. Sa bali lang ang barangay. Please. Habi kami nga, di mo kahit mayado yun, tes digdi parents mo. Dito ka dito santa pag kinawatan. Saan ka rin nga robeng nga siyak, ti masurot, being di lalaki. Nung mabalin lang ko nung patgamtikid daw ko. Adamat bakante nga loted to eh. Nga nairanta nga para kanya. Sa balin tumati para kinilili, nga ading ko. Please. Kasulat nga roden. Mga ramit tad dito mga balay. Ano? Ada balay mo, balay tad doy. Adamat balay tad jay ayami. Meron bang ganon? Saan ka di ka nasasal lang may maysa? Doon may maysa. Masapol ng sikat, sumurot ka niyan. Please. Sige. Nari ka na magsasalitaan na ita. Biing nga sikat ilalaki, sweetheart. Okay? Kasta nga rin, tinapasamak manong nemi. Nagkalaysa kami. Kahit siyempre, edi dumano ng data nga rabi. Dito yung tinururay ko. Nakapay-payag tinururay ko, sweetheart. Yung baglakid din ta naka-oray. Tapay. Magpinustahan ta, Nelson. Ado na kiti babae nga ginamit mo lang. Nagsaw ka tipod no, kahit kumamuan tipod no. Siyempre, lalaki at. Teko na dang one night stand. Bagmantawang nga rin sakit mo na alam. Sana nga dito pati panunutin ta. Okay? Unfair.
Apa nga, pwede nga magbagam. Virgin ak may laing, sikahan ka na virgin. At ang experience mo, siya awang pa eh. Napimpinas na the experience ni lalaki, sweetheart. Tapos nung nikas tagat, isuro na ti babae nga akong pa-experience na. I love you. Itatag asawatan. Sikat kat siksikan tulayangan terakopek. Agkak, ayatek. I love you. Isagutan na. Isagutan na tanihapod yung mo ng anak. Lalaki. Tapos no adda Nelson Jr. Okay? Carla. Dahil manon na iti dialogue mi, aking ka nagmalinan nga umel, dagiti bibig mi agpadpada. Hindi, takaslasang kami matan nga mabanog manon na mi, ngagin inagki. Hindi, taindasar ko nga namin pinsan, tibagik ken kuana. Nga saan ko nga ipaharit no anyaman, sa dinuman na pasit tibagik, ti aprusan ken sagidan na, ti kureng-rengan na. Sungaw dagiti aso kinareng-eng manon na miya voluntaryo kadagiti bibig. Kabuti na isang sangayan nga marikrik na. Idi aramidin ni Nelson kaniyak manon na. Kat naman pagdadamo ak no anyat aramidan na kastamat ti aramidin. Agkak aprusak. Manon na mi. Agkan na kagkak medisuna. Naurukupan na irut pa iti arakop ko. Aging ka manong name namin pinsanan na ngintid ko keng kuha na ti amin. Agpeso di ko nada nga ti damo kat na sakit nga mapagapaman laing deta nga sakit. Tamasupapakan met laing ti kaslawan patingga na nga imna sa marikrik na manong name. Nagpatnag nga nagmaris rusas dahil di nga rabii manon nemi. Kandandani rin nabii manon nemi amapasamak ti panagmaris rusas taglawlaw mi. Uwahin awang punos liwat mi manon nemi takayat ti asawak nga talaga nga madan kami nga dagos iti anak. Nadan kami ni tibukod nga balay manon nemi kat pasari mapangkam sa barong karte ayan da papakin ni mama. Tapos kumusta akmat ni Lily. Graduating tumatan ni Lily manon na yun. No saan nga isuda, unos da kami ti mapan sumarongkar, isuda, da papakin ni mama, ni Lily ti sumarongkar ka na kami. Nakapagpurpusin ni Lily manon na yun, kan kastamatan nga damaten trabaho na, adapayin boyfriend na, plan-planuan na maten ti makikasar manon na yun, di mi napupuutan, talunal tawan, nandun na kami na asawa. Sweetheart, hapay, diyan niya, di mo ba't laibagan nga ginaw kan? Lalaing mga mina. Madiday ito yun. Nelson, kasapulan ng pacheck-up ta. Magana na ng tapapakin ni mamang ko, umadan ng taapo ko. Kas tamad naman makinig papa. Asino at diferensya na ka na ta? Diyos ko, saan ko makaniyak? Orisyak. Awang ko mat at diferensya na ka na ta, sweetheart. Ang mga mento na ito hindi pagbalbaliwan ti amin. Kas magarigan ta, siyak na diferensya na, Carla. Ano't mapasama? Sika? No sika ti saan nga makaputot? Okay lang. Saan to agbalbalit panagayat ko king ka? Alis to matlaing na ko ha, mga dapta. Kahit nung arot sika. Ha? No siyak? No siyak, Nelson, tada diferensya na. Saan nga ito nga tangang balbaliw, sweetheart? Pabagaya mi, that
ito nga tanti tumaudan, pagtaudan iti problema da kiti agasawa. Hindi aganayat na, naging gana nga nagkasarda, awan tinimting nga problema kadakwada. It's a perfect couple. Ngamita nga ron. Kas pagaligan nga talaga nga saan nga madante anak. As yung nga taanda diferensya na. Dumtang tunga na ito nga problema, anong ito mapasamak? Padaanan niyo papagayan, paintagyaman ka na kiti umunang abansada, di kiti na unang sponsors tayo. Papagayam, intayin ituloy nga ibasa na ito pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Carla. Manong Nemi, nagpakita ka mga rod nga agpadpada kani Nelson, iti doktor. 1 week, tinuray mi, sa amin tumaamuan ti resulta. Manong Nemi, Jack pulos kahit nga nugutin. Siya kanot na diferensya na. Urag lang nagsangit. Nabayagan nga yung panekdeta nga sangit. Tapos lang kami nagparparik na kanyak Manong Nemi. Hinarakop ko ti asawa. Hinarakop na kmet. Sweetheart. Mamati ka. Tiyan niya. Nga dati pa rin siya. Doktor, hintag ko na. Mapatpahit sa bali nga doktor. Iti, duwabi nga doktor, di ba pananta? Ang mga nagkamailan ni doktor. Nagmambanok talahin. Ang mga nadadalagan ng sakit di bariknag. No, bekas tama nung Nemi pinilit nagti asawak. Tapat isunak at saan nga mamati. And just the same. Ano, Nemi? Si Marong kanak dito balay, itayan da papa, ni mama, ni Lili. E nararakop ko idang aksang sakit. Ni Lili tinawad yung narakop ko. Ate, apay, saan ko maipayan ni manong mo? Hindi anak. Iso nga. Jackman kumahan nugutin nga talaga. Talo nga doktor din na panami. Mga dap kayo siyempre. Dito solusyon na, di ba? Ano saan? Kada niya. Malagip ko nga rin dati. Kapsat ti best friend ko. Apay ti kapsat ti best friend mo. Kastaman ti problema na ka, no? Saan na ka numot nga madan iti anak ka rin di asawa na. Babae, lalaki di kapsat di best friend mo. Babae. Di babae, tadadaperensya na. Ket, nangadap ta. Haan? Pimutot sa bali. Ket, di dya, ya? Adadamit na kinayatin di dya lalaki, di napututan na. Ngam dya kapsat di best friend ko. So nga di mo ra papaarami din di ka sa ate. Kung nakalano, awan ti problema mga gasawa. Dito gayam ti kadadagsalan nga problema di kita gasawa. Nung saan nga madaan ti anak. Gabot na dadabarensya ni May sa kadakwada. Gasyak pa na dadabarensya na. Kanya ti aramidek, Lili. Di... Ada kayo agsarita kini Kuya Nelson. Gabot na saan ka mumat nga may payan da papa kini mama iti apo ko. Di asawa kam tungara din kani June. Tapno siya kung ti mangipay iti apo ko da. Uwan ate, agasawa kaming kani June. Diyan mo manong name it adas tasyak na diferensya na ngem no apay nga syak ti lumamiis. Uwan manong name it. Tano kasta nga kawilan nakta asawa. Nelson, oh, what's wrong? I miss you. But useless. Wala niya tararamidem.
Di nak mapututan. Sa mga datat kasapulak ket. Ano nga rod, tapno maipantiili mo. Tapno maiparik na kang katayat ko. Tayat nga din to pulos sagbalbaliw. Tinasinaw nga ayat, tinatarnaw nga ayat. Ayat ang tikas kanyak nga inutil. Saan ka nga inutil para kanyak? Ngayon inutil at gabot sa anak ang kaanak. Sweetheart, awang problema no, di ka mangaramit ti problema. Imbes ko mga sikat na irot ti arakop na. Tayo bagam kanyak nga jak sumapsapol ti sabali nga babae. Sikamat mga idurudurong kanyak. Tapos na di mo nakpaipayan ta anak, kasi kalpasan na. Arakupan ka, iwadag na. Saan ka mat nga iwadag ah? Ngayon nalamis ka. Sa kung matirumbing nga glamis ka po ta, di mo may paiti ka sa pulak. Ngayon sa kamat glamis ka niya. Sika lang nga rin tayo problema. Sa kapat adan ta nga mangtat ti problema. Nelson, I'm sorry. Oh, mati problema kahit. Sikalat mang pampano ti problema. Samad lang nga anak kat. Di ka sa pulan di kita agasawa. Mga adapta kayat mo. Sikat irumbeng nga pangsumbat ka na sa lutsod mo. Diyak kayat. Oh. No di mo kayat. Di ang kumita kayat. Asa naman rod? Nakabimpintas ka balay. Ako malatag sakit mo, Bing. Nelson, pampanunutin ka di. Tiada ti panunot ko. Nga niya. Kidawam ka din to. Nga palubusan ka tapno pumutot ka ti sa bali. Diyak to kidawan neta. Kansang kung itong aramitin. Kaya palubusan ka. Saang nakapalubusan tamangan dakdakil to ti problema. Apay ko nam. Kasano no, mapukaw tun ti panagayat ko no adan sa baling kakanaig ko nga makated idi ka sa pula. Kasano kan tupay. Tamaaramid mo. Sana ka perpekto. Tawak lang. Saan ko langin araramidin? Tano aramidak amangan. Saan nga talinayad tinapod nung ayat? Aglalalo no. Ada may kagapo. So nga di mo panunutin nga palubusan na. Tadyak mat panunutin na aramidak. Kung naman lang nawawan ti problema ta. Kung naman lang naragsak ti bang binangon ta nga pamilya. Nelson, no anyaman ti pakaragsakak matin. Anet kahit mo sawan. Di ka agpampanunot ngamin ti madi. Di pampanunot ang mga negatibo. Agtalinan ito nga ta, tinapod nga panagayat mo kanya. Basta saan ka agbalbaliw. Ngimirugrugi mo tagbalbaliw. Awang kumatirumbay nga pag sinupyatan ta. Nga mga aramid ka. Sige nga ro din. Tiana. Arap upan ako na ata ako. Adapeng nga ganas ko ita. Nelson. Sige maturo ka natin. Pamanam. Di talaan. Maawatan tiriknak manong nemi. Abang ngagpaiso nga siyak maten teglamiis. Na dumadumumatan di sumsumrek iti panunot ko. Kat no kasta, nga kasla makulkul ti panunot ko ang pampanunot. No awan ni Nelson nga makita sa dinot ayan na, ada ti pisina. Kat no ibagana nga maladaw, papanan na, kadua na. Pambarak to manong nemi nga gawid sa di balay. Pumaano waktuman di balay.
Makamutan no awanak to no sumangpet ni Nelson. Mapangkunto man ibagaan kada papa kini mama ti problema. Nagkasari din manong name dalili ka ni June kana kagasgasat ni Lily. 2 bulan pa ilaing sipod nagasawa da. Adda nagpitpitik iti saklot na. Nakakaapal ka adin ko. Kanya-kanyang gasat ate. Abay adda ka man dito eh. Awang ka din ni Manong Nelson di balayo. Wala daw ka nung agawid. Masansanan na kasta. Diyan ka mo. Nabay ko nakapayang nga sa ang inarako. Tangamin no kasta hindi nga nakupan na. Arig na iwadag ko isun. Ay naman na nga ya. Si kamat kami pangar-arami ti problema. Kasta na nga rin dito kasasaad mo. Kasla adadapay nga ibababam ti ara kinababaim. Baliktad man ngamin. Adada ko mga igawid mo ni kuya. Adada ko mga iparik naman talaga ti panmatag mo. Tapos samot na nga anak ka taga sa pulan, taga relasyon, taga sawa. Kasi iduro-duro mo matisuna. Huwag nga ron. Maamiris konton, nalpasan na naaramid ko. Nagkutong ka pa yan, manang. Mabaybayan pa yan tibagi. Diyan pa yan may imas timangan eh. Numanin makariingat, dahon makaturog. Ay, ano sa ma'am? Hanggang kami nagpampanunot ti negatibo. Ano, gawid ka na mga ano da sadyain, balay yun, manong. Ang mga ano, adada karamidan na, adada ti panunot mo. Adan tundi ka di kundaway manon nemi makasangpa ito ni Nelson. Sunto pala pa nagawid ko dito balay. Nagapwa. Ito yung dapapakin ni mama. Ito yung dalidi. Dakilan ti tiyan ni Lily. Naggasat ni Lily. Gamit ti siyak. Nangan kan? Hampay. Sika. Api ka di kanaan. Na mabisin kakit mga kanawara awanak. Siya kakit. Nga ba mabisin na kakit nanganak ko. Nabayagan nga saan nga nagsahong nga nangan. Takasan no. Awan kamot dito nga masang patak. Una ito maladaw kamot nga gawid. Trabaho. Matuktalak lang makita mo. Diyan niya. Nagbalbaliw kan, maladladaw ko matir nga gawawid. Takasan nga jak, maladaw nga gawid. No sumang petak ditoy, numununa ka o mangsabat kanyak. Kaslaawan ti madaanon ko. Kaslaawan ti asawa. Nelson, katalagamit. Iatado mo ti bagim kanyak. Saan matakas to idi? Una niya. May bukawan na kon. Di ka namin maawatan. Imbes ko agtalinaad, ti panagayat mo kanyak. Kapag ito nga problema. Nelson, panawan na kon. O makidam. Imbes ko magpagdeferensya ka, agpadispensar ka. Imbes ko agsuri ka. Imbes ko ikarim nga, baliwam ti ugalim, isublim ti dati nga kinasweet mo kanyak. Kaslaman ti magbagam. Ti bagam ka panawag kan. Sige, mugkawanak. Wala takas-takas gawin. Makapapugtal ka. Gabot ka roba, may di kita naganagkan ko nga naman nung name yung may downtown nakibiyang. Anak ko yung anak ko. Nelson, di kayo mabenda ka roba. Naimasa titurog na. Nagtalakam tumatan na ron name. Awanin ti ornos ti predasyon mi ti asawa. Mapanag iti balay, ibaga da papakin ni mama kastamatan ka ni Lily nga siyak ti da diferensya na. Siyak ti yan ti diferensya. Diyak ka mo kami nga panunutin na ano na yung otubad. Apay kastimatin di ukalik, apay. Ikarikarigatak nga isublima nung nemi, tipintas ti ugalik. Sa pahig tagawid, manipod iti pisina. No pa saan ko may kong concentrate, ti pa nagtrabaho, kabuti problema ka ron. No sumagpaton ti asawa ka, sweetheart, takan.
Kumusta ka? Oh, happy kita nakasta. Ipilpilitam na tabagin, no? Ikar-karigatak na rin isubli di dating sweetness ko keng ka, sweetheart. Kaano na oting ang panagsarming mo? Ha? Awan ka na di madlang mo tabagin? Adda, abay-babay ang tabagin. Kimutong ka. Nalasad pa ito, ping-ping mo. Nalasad pa ito kita matam. Dati ka makaturturog, di ba? Samang na may mas tiwangan, pilpilitam lang. Ano nga rin tiramidek? Agpa-check up ka. Doktor manen, ibagadan tuman nga awang diferensya. Saan? Pa-check up mo sa lunat mo, tikunak. Nag-vitamin ka, pa-check up ka ni doktor. Nitong bigat, nakto. Sige, manda ka natin. Ang nagluto ang paborito mga masida, mga antang duwa. Ang sinubot ang sida. Kaya nung kasta manong naiming agkayda kami siyak nung timuna nga marakop, madlaw ko manong naiming mapilpilit asawa. Ito numalpas mo pagustuhan na tinrik nami. Sa lutsudak to, mapilpilit ka. Awan nga na di dating abang lume. Ha? Awan nga na di dating hanapita sa pamagin. Pasublik ikarigatak. Please. Sige. Awan gayam. May promotak. Ha? May promote ka? One. Nga may destino at adayo. May destino ka ti adayo? Sa din no? Baka makabulan. Maminsan lang ka bakasyon di makabulan. Nelson. Nagsabi na awatag dito promotion eh. Ang abalit 1 year lang. Agsublik tumot lang ti dati nga branch. Ito dati nga mga opisina. 1 year lang. Anyat klase dito nga promotion. Kaslaman la dusaan na katab na may promote ka. Kasi siyempre may tayo ka kanyak. Ipakpakadam ka di no? Damdamagim na palubusan ka. Agpakpakadak. Apit damagim pa lang palubusan ka. Promotion dito eh. May destino ak. Kat awan ti pagdanagam, binulan nga bakasyonan. May salamat awan. Diyos ko. Ano naman yun? Nelson. Panunot ka din man ti negatibo? Hell, palubusan ka. Ay, itan ka, Nelson. Dadat ka po na no apay nga palubusan ka. Ano nga pa malubos? Palubusan ka ti amin na kayat mo. Nga pakaragsakam. Pakaragsakam ti may promote. Pakaragsakam ti may adayo kanyak. Anyaman na pakaragsakam. Palubusan ka. Intayan ituloy kan itungpal. Sa din pagtungpalang, paggibusan, dito pagkasalitaan ni Carla. Manong nemi pinalubusak ti asawa. Akas iti kunakken ko na. Nga di agpakada. Nakon. Sige. Si papalubusakken ka, Nelson. Iti amin na kayat mo nga pakaragsakan. Si papalubusakken ka. Ano hindi kita nga dialogue mo? Tinamnamay ko makit. Agan-anad ka, pang-aasim di ka kumitkit at sa bali nga babae, pang-aasim adto yung agurura, agsubli ka kumaabuo. Di kita kumatibagbagam, anya tibagbagam, palubusan ka. Ano kahit mga asawan? Palubusan ka manuno saan? No talaga kahit mga aramidan. Nagrigat ka ng spelling?
Sa balikan, Carla. Sa balikan, di mo madlaw? Wayan sa bali akon, kaya naman dilangak, oh. Awan pa yung tinteres mo, mga rakop kanya, tagasun yung pagi. Kaputo sikat mga arabid, mentang bukod mo problema. No kung matasang kag pampanunot ti negatibo, maimas mo kumamit lang di mangan, maimas mo ti maturog, ngamintin mo ti pintas mo, ti mamagim, ti salunat mo. Awan tinasya at pamalubos mo kanya. Sige nakon. Nelson, nabitlain. Carla, sorry. Pero raik pa nagsublim. Iti da ito nga balay. Nga pagpanawam kaniyak. At tuyak tulta kang kanayon nga gururay kan ka. Sanak tong mao mga gururay kan ka, Nelson. Madrama ka manin. Ang dama ng kaya papanandeta. Sa balikan nga talaga. I'm sorry. Nagpatuloy ako. Nagananad ka. May apo Diyos ko matanda kang kanayon kang ka. Kastamat kumakan ka, Carla. Ididamo manunemi nagagatak pa lang nga tumawag kan kuwana. Kung saan ka isot tumawag kan niya, kumusta ka? Magpakumusta ka niya, aking kinumusta ka. Madamat na nagadigon daw yung manunemi nga tsak mauray nga tumawag. Ididamo manunemi makabulan, minsan ti makabulan. Ngayon no kas bakasyon manunemi. Kasi saan nga naragsak, akas mat at sa anak mat nga naragsak. Pasara yung manakad kaduan, dalili, di asawa na, kastamatan ti anak na. Tanaganakin manunemi ni Lili. Kung may nakad kaduan, terapi. Manang. Di mo kaya't nga baan ni Junior? Junior lang aro din di John. Junior pa hindi ito. The third. Ricardo the third. Anong bulan nan? Tumawan doon. Makaiayo. Junior. Nititanda ito. Anong name? Ididamo umi kay tubing. Ngayon dinarwaman kanyak. Kaiayok magtan anong name? Ngano kasta, ngagupok to pisina, imbas ngagawid ak dito'y balay, ngagawid ak sa jay. Sa pulag to ni Junior. Iyawid ko ni Junior. Manang, ano? Awan dede na ken ka. Di pagatasak. Nga naruwam. Anag ang mimixing. Diretso iti barukong ko. Hindi po singmon. Alaek, adaptarek. Di manang met. Kaya't di ko mga rudkat kaya iso na pala anak may mesa. Pagpapausak nga rudlatan na ng baling anak. Kumusta ni Manong Nelson? Nabayagang sa nga ng bakasyon. Nabayagang sa nga timawag. Katawa ka ma. Di mo't sumungsumpat. Manang, baka dan sa bali na. Okay lang. Awang ka din na sakit na bakrang mo sa balinan. Si papalusak man. Hana? Yung bagay ba't kang kuhaan nga si papalusak? Ape nga rin nagsangit ka. Sa sinusahan nga makasangit? Nagagasgasat kang ngimiti siyak, lady. Nagasgasat kayo. Ngimiti na kami kay Nelson. No, gawid ang sa balay, nakapimpi manaktuan ng ngagbay sa. Madumat ti gadget, nga panginiwliwa ako matik, panagbay sa. Nga pakasakit mati mata. Kahit ko laingan, itagdata ang gida. Nga mangbuy-buya ka nagit alutiit, kagkikinamat ititis sa mi. Nga nadaduma, agsangit ak, nadaduma, katawa ak. Alamanang, baka madadahil ba yung panunot mo. Hagyan kalatan si balay. Siya na pa lang,
Siraan pala di balayo. Ang pala gawawit sa jay. Narigat nung may sakakang kanayon ng mga nagbagtid ka lamanang. Saan? Nagawid akong maglahan. Saan ko pang panahon di balay mi? Ingkarik ka ni Nelson. Pinanawan na kaya balay mi dyan tumatlag uray di pa nagsubli na. Kadanda ni nagsubli. Dandi nagsubli ta asawa Lili. Kaya di pa nagsubli na. At danto ni sangbet ng anak mi. At danto ni sangbet ng anak mi. Manang anak ko imon. Alam Diyos ko. Malang ko ang pagtitkan sa amin may sakit gudo ang atawen, Manong Naomi. Nga awan ni Nelson iti sidong ko, kalbasan ti inem lang nga bulan nga naminsan, ngay may simarong ka. Bale makatawen, Manong Naomi, nga sa anak nga sinangpetan ti asawa. Uwain, Manong Naomi. No saan nga dalili ti umay sumarungkar kanyak. Dagiti katugang ti umay mangkadkadwa kanyak. Na narunan no kasta amuda Manong Naomi nga talagang. Agproblema ak. Carla, iha. Papa? Mamulmulang lang ka manin. Awan ti magdanagan nyo kanyak papa. At tuyak dito yun Kang kanayon nga gururay. Tawag-tawagan ba't lang ti asawam? Tawag-tawagan. Pasari sumong ba't? Ibaga na nga busy. Da kayo papa, mama. Ada ka di regular nga communication nyo iti anak yo? Carla, amumi amin ti mapaspasamak kang kuhana. Dagiti di na ibagbagagan ka. Ibagana ka, kada kami. Being parents na. Dandan ni nagsubli. Irananan to into no wedding anniversary yo. Kasta ka di, papa? Tawagam ka din na Kadamagam no pod no. Agsubli kat santo nga pumanaw? Sana kanto na panawan. Kunak to pa yung amin kat. O ape, papa. Kasla saan nga natural ti katawam. Niya ti kayo sawan. Pa, saan nga agbagtit? Awan nang baga kang gatikasta. Ngayon kasla saan nga natural ti katawam? Artificial? Padagin ko na? Uno ada na ilaw nga sakit? Siguro pa. Nagbanin tulayangan nga pudpud no akatawa isam. No dumtengan na talaga ti asawak. Tawaga misuna. Sige pa tawaga. Barbarang sumungbat. Tinawagan ka ron, Manong Naomi. Hello, sweetheart. Nelson, sweetheart. Hello. Asang sangit ka? Sangit nirangsak, tamakasalita ka. Sana ngayon kumanin tawag mo kanya ka, sweetheart. Agawid kan? Advance happy anniversary. Adak to dita. Ororahin ka. Kasi di karik kang ka, hindi palubusan ka. At tuyak, dito'y balayta, nga pinanawam, dito'y nga gururay, dito'y kapasuplyan. Agururay kang ka, sweetheart.
Manong name magagara na unang nga dimteng day tangal daw. Kahit a day before, nagngara at dua manong name ng tulong kanya katno ang general cleaning. Naman pa'y nakadaldalos met. Ang kayat ko, nga madalos ang naimbag. Binaliwak manong name, soktan di kiti kortina. Nakapimpitas ti balay mi manong name. Yan, terobayan. Dagiti mulak nga rusas iti panakahardin ko. Bagbagi sumot manong name nga agokrad dagiti sabong na. A day before manong name inakaragраgsakak. Buybuyan gayam da papagin ni mama. Tas diglang di balay dagit ni balay mi. Imasidag da. Carla, pa, are you okay? Yes pa, I'm okay. Abay ya. Wana tarumar sumurek ka. Iti balayo. No manen sibukam da kiti masetas mo. Kasibsibug mo, sibsibugam mo na yun. Kaya naman na naglayusin dito, oh. Turong ka lang at turong iti hos. Ha? Are you okay? Nimut pa, I'm okay. Api nga ulit-ulitim to Ibrahim. Kahit ko nga nga napintas taglawlaw. Kahit ko nga nawin anong sinuktan ti kortina ti balayo. Di mo napuutan? Gapota madi, sukatak papa. Mama, ano ko ba't question na? Kasalsaan nga aramid. Tinasimpang ti panunot na tararamid na ha. Nasakit mo. Data nga magbagayo papa, mama. Ibagayo nga bagtitak. So nga salsalud-sudan min okay ka. Tano okay ka kuma, apay ulit-ulitin to Ibrahim. Diyak nga rin mapnek. Saan ka mapnek ang magsibog-sibog, nalungsutan na kita mo ulam. Aglayusin dito yo. I'm sorry, ma. Banyo ta pamagaek. Naglayos nga agpaison dito eh. Naggasgastara gayam ti danong. Dimteng tirabi manon mi sakbay iti anniversary mi. Tinawag iti asawak. Hello, sweetheart. Sweetheart. At tuya kang kururay kang ka. On the way kami. On the way kayon? Sinot ka duam? Ada ka di kaubraam nga kaduam nga umay dito lawag? On the way kami. Ada driver mo. Maturog kan. Sa paim to nagring. Ada kam tundita. Ito no. Sampai nga lumgak di init. Ada kam tundita. Maturog kan. Sige. Good night. Good night to Carla. Naturog ak manong nemi inimas ko tinaturog. Nakaringak lang hindi dagtug-tugtug. Ay, inimas ko tinaturog ka. Mabiglang sino deta? Sa anak pa nga na pa nagdaramos mano. Napangkwinlo ka tiri daw. Diyan ka mo na sin... Nelson. Sweetheart, I'm home. Oh, Nelson. Oh, di kami nagdaramos. Di kami nagmulubog. Baibang si ti lips ko. Oh, gusto kayo ti kunada. Makita ti putput no apintas ti may sa babae ni Ririing na. Hindi kami nakamukat. I love you, Nelson. I love you too, Carla. Sana kang may mesa. Pay ko naman saan kang may mesa. Sino ka duwam? Ada ka ni mama. Ni mama. Ano siya ububan ni mama? Anak. Anak. Ada ka duwam nga nagawid nga anak. Ada.
ni Nelson Jr. Mama! Iyag mo kanya ti anak mi. Taradam ko matirik na. Madmadlaw da mama kini papa nga. Shock! Nila yung papa kini mamangot bang magbaga. Masibang di manunod ko. Inya sa dek manon nemi, ti katugang kamabay. Ti maladag ng ububan. Mama, siya kung mga mangubakin ni Junior. Ang kapag dramos. Ang kapag sagay-say, anak. Kasla ka laglang-langan nga sisa. Ha? Alalan. Alam to ni baby. Ito na makasagay-say ka, makadramus kayo. Let's go. Gan. Nagdardarasak manon ni kasla ka no, wala kang tisisa. E di nagsarang nga kang sa guba. Ala. Kasi lang lagbagtit ng peso. No? Sana kang bagtit. Parang nagdaramos, nagtoothbrush, nagsagaysay, kalbasan na, nakaunay ganda mama, kaniya Nelson, ma, okay na eh. Saan ako nasisa? O, may kan Crispin. O, ala, da mama kan ni Nelson. Inyartek lang day dyan. Tapos hindi panunod ko, oy, ha? Nagagbagtit. Dito ni Basilio. Di ka agang, kasta sweetheart. Nagagaw, oh my God, Junior. Oh, di anak ko, nikit nagsangit. Gagangin lang ang damong obay nagsangit. Junior, adan anak ta, sweetheart. Adan anak ta. Adan ni Crispin. Anak ko man, Crispin, Junior ka na. Huwag ni Junior. Baka pamauyong itiragsak ko, sweetheart. Dimtengkan at apayin anak ta. Oh my God, thank you, Lord. Manong Nemi, makapamauyong nga ragsak ako nada. Imnasimbeng ti panunod ko. Itutududwa kami, tal-talo kami, ubak pa lang ni Junior. Namigat ka yun? Nangmigat kan? Hampay nga rin eh. Tsak pa nakaluto. Bamon. Umayig na, ni mama, ito yung pamigat na. Tunal dawan di pa nagluto. Happy anniversary, sweetheart. Happy anniversary na son. Nangalam ti anak. Siyempre, impas na iti babae. Nagkarelasyon kami. Ngayon si kadipat-patik ko. Tiyan mo kidigat saan nang ipalubos nga ihawid ko ti anak mi. Ngayon si na yung pupusuhan ti pa nang isagot na karata ni Junior. Sino na ito nga babae? Mabaling ko di mama mo? Mama mo to into no agsubli. Agsubli? Napanan na. Inyawid ang jib asawa na. Ijay Canada. Ano ito kayo masawan? Nagkarelasyon kami. Napututak. Ngam kabuta muna nga saan kong maasaway suna. Tas siya asawa. Inaklan natin may saka na dyan nga kararam kang kuhana. Nagkasarda. Yung basgala na ni Junior, insagot na kanyak, insagot na karata. Sa nga bali ka no, tamaddan tumat itipod nung anak. May kaduang anak, kuno sa bali nga pa yung anak. Nga rin di asawa ng timakaputot ken ko anak. Carla, maawat mo ka di, da sinuman nga nagkapo kanyak. Sweetheart, kas kunak keng ka idi. Palubusan ka, malakit mo. Palubusan ka, danyaman na kayat mong haramidan, napakaragsakan. Uray no, panakalipot, no? Saan ko ibilang ang panakalipot? Panagyaman ka ni Apo Diyos. Gabot ati awan ka na ta, pinataod na. Adan anak ta,
Siya timiriingan ni Junior nga mami na, di ba? At dananak ta. Manong nemi makapamauyong tiragsak ako nada. Tadamad di kita'y ragsak ang makapamauyong. Di ba? Kas kuma, no makakita ka, iti rukbabam ulaunay. Makapamauyong tiragsak, makapamauyong tiya pintas. Manong nemi, at dadagiti gundahoy, siyempre, nga makulkul ti panunod ti may sataw. Ngayon ti magpindasan na, apagapaman, agsublin tumetlayag na ita, asimbeng. Hawan tinagbalinan nga problema mi kay Nelson manong nemi, balbalin ng destino dito lugar mi isuna. When? Iti kaandan ni Junior, nagikata ka din na oras ti trabaho. Tapno siyak amis mo, ti mga iwan iti anak ko. Kung nakanyak ni mama, ti agbalin nga ina, saan lang nga basta iso ti mangipultit, wano mga anak, mangkarga, manginaw, o rin saan nga gapo, iti saklot ko. No ipainak ti bagikan ko na, agbalinak apod no ay na. Kasa tinaramit ko kini Junior manong nemi. Talon, dagiti anak, ni Lily, may sapelayang kada kami, ngam naragsak kami kini Nelson. Kapag tamakay ayo ni Junior manong nemi. Ita manong nemi tunggal madanunan iti February 15 nga anniversary mi kaniya Nelson. When nakaragragsak kami. Tawari na prepas ti 14 ng pagbalin mi nga Valentine's Day mi ti 15 manong nemi. Kininaldaw-aldaw nga kaaldawan ti puso ti tunggal may sa kada kami. Kaputa-kalpasan dagiti alawig nga di mo prak kada kami manong nemi. Nagtalnan ti panawen kat naragsak kami. At dan iti higher grade, manong nemi ni Junior. Gwapo nga Junior, manong nemi kas iti amana. Manong nemi da ito iti pakasaritak. Sabi ko at darigitay napasuron ko, gapo siguro kadagiti paset na makapasuron kontra kanyak. Kaya sabi ko tayo bagatamit lang happy ending ti amin. Happy, kabuta manipuli din, aging kakanagitoy adimteng ni Junior iti biyagning. Nagbaling kami nga happy family. Lagyan man ako na iti anos mo nga nangibasa kin panagpatgam, nga ito dito yung aldaw, manon nemi, nga may basa dito yung pagkasalitaan. Ito yung radagyaman nga pagayam mo, Carla.